So yun guys, bali ano guys, punta natin yung bagong feeds ng alaga natin guys. Eto guys, oh, pasok tayo dito. Pasok tayo guys. Yun guys, oh eto. Bumukod na sa atin yung isa. Yan sila guys, oh. Itong mga manok na to guys ay kuan, ito yung decal white guys. Ito sila guys, oh. Pero medyo konti lang sila guys, konting bali 19 na babae tapos 3 lalaki guys, rooster. Yan, ito yung mga rooster guys, oh. Yan. Dito sila nagkalat sila. Bali ito yung free range area nila guys, oh. Dito. Tapos dito po sila kinukulong dito sa loob na to. So, may isang pato pala dito. Dito sila nag ano sa gabi. Dito rin yung painuman nila guys, oh. Tingnan natin guys, ito sila. Bali 15 weeks na sila guys. Bali ano, gawin ni mga breeder natin to guys, kasi magpo-produce tayo ng pan guys ng mga sisiw na gagawin nating RTL, yung paitlogin naman guys. Itong gamit natin guys, decal white. So guys, oh, nahamo nila. Bali 15 weeks na sila guys. Mga pan siguro guys, mga 18 weeks daw bago mangitlog itong mga to guys, itong mga decal white. Bali hintayin na lang natin kasi ano, malapit naman na. 15 weeks sila ngayon. Bali 3 weeks na lang or 4 weeks na lang para mag ano sila. 19 weeks guys, sigurado na mangingitlog na sila. Bali yung mga itlog ng mga to guys, pagka-pan ay fertile. Yun yung pan guys, yung napipisa. Pero ito guys, hindi sila naglilimlim, kaya i-incubate natin o di ano, kaya ipapisa natin sa mga native na naglilimlim. Medyo mailap yung pan guys, yung rooster natin. Bali 3 sila. Ito rin guys, pagka ano, pagka wala namang pagka wala namang ano lalaki, pwede yung layer feeds ang ipakain. Mangingitlog sila guys, pero hindi mapipisa. Hindi yun mapipisa kasi ano guys, pang konsumo lang yun. Maganda mag-alaga ng pan guys ng mga ganito kapag may area ka na medyo guys na paglalagyan ng bakod, tsaka medyo malayo sa bahay-bahay. Dito naman kasi guys sa amin, bali kami lang naman dito nakatira. Bali sila mother ko tapos yung isang kapatid ko, pero okay lang naman sa kanila na mag-alaga tayo ng ganito. Hindi naman siya mabaho guys kasi naka-pre-range sila. Hindi katulad yung mga paitlogin talaga na nakukulong, tapos dapat talaga alagaan yung sa silong nun para hindi bumaho yung tayo nila. Sila guys. Bali palabasin ko lang yung pato guys kasi ano, hindi ko napapakain to. Yan. Dito yung mga iba guys, oh. Palabasin natin yung pato kasi hindi natin pinapakain niya. Hanapin natin nasaan yung pato. Ngayon lang baka itong mga manok ang lumabas. Yung mga kon kasi nga guys, sisiw ng pato kinilong ko, kaya hindi yan makalis ulit. Ayaw niya lumabas guys. Lapit na. So labas na dyan. Ayun na guys, nagsilabasan na yung mga manok natin.
Nandito kasi sa loob yung mga anak niya guys, kaya ayaw mahirapan tayong palabas. Yan sila, kinulong ko kasi inuubos ng mga daga. Lagyan na natin sa labas para makakain siya doon. Yan guys. Maganda mag-alaga ng mga ganito guys, para kahit konti lang yung alagaan nyo guys, ano, kahit puro mga babae lang, kung gusto nyo pang konsumo, kung bumibili din kayo ng itlog sa market, mas maganda mag-alaga na lang kayo ng ganito guys. Maraming klaseng mga manok guys na kaitlogin. Meron yung sinasabi nilang ito kasi guys, decal brown. Meron yung iba, yung loman, yung mga yun. Tapos may isa pa guys, yung basta mag-search na lang kayo guys, pero ito decal white. Yung isa pala guys ay white leghorn, yung tinatawag nilang white leghorn. Maganda din yun guys. Basta pero pagka pagka nagkatanim na sila dyan sa palayan dito guys, ikukulong ko rin itong itong mga manok na to doon sa cage nila, yung maliit na yon, yung sa loob kanina. Tapos yung mga pato ang ikukulong natin dito, kasi marami din tayong mga pato guys, nandyan lang sila sa bukid. Pero the meantime guys, dito muna sila, tapos yung mga pato dyan muna para hindi tayo magkuhan sa pakain. Hindi na tayo kailang bumili ng pakain. Pero din silang unlimited water guys, dito. Doon. Tapos yung mga ito guys, may tubigan din sila dito sa loob. Walang pinapakain pala natin dito sa mga manok natin na to guys ay breeder feeds, pang breeder, kasi malapit na silang ang itlog. Medyo mailap itong rooster natin guys. Ito medyo maamo tong mga to, kasi nasanay na sila sa atin. Busog na busog sila guys. Ang amo nila guys. Ito kasi mga manok na to kasi hindi naglilimlim, kaya kailangan natin i-incubate yung mga itlog nila, o di kaya palimlim sa mga naglilimlim na manok, yung mga native.